Formal nang inumpisa ng San Fernando Center for Autism and Neurodiversity o SFCAN ang Physical Therapy Program Training para kayo nakang Persons with Disability o PWDs bilang parte ng balaw sa pamagpasikan king serbisyong pangkabulasan at rehabilitasyon king syudad. Minuna na ng pepasyag ng SFCAN na tuklo na laking 800 neurodivergent Fernandinos ren karelang kasalukuyan na susuportan patunay na daraguling pamangailangan king inklusibo at dekalidad na programa para kareg sektor ng PWDs. Kaugnay na niti papabalo ng SFCAN na didinan tamong prioridad ring residente ng Siyudad San Fernando bang asigurado na usto at epektibo apapakibatan ng pamangailangan ng lokal na komunidad. Balaw siyang manalakaran ng SFCAN na pasiknangan ng access king serbisyong pangkabulasan kabilang ng mental health at isulong ing inklusibong pamangobyerno king syudad. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.